guys! Ngayon, ang aking ituturo sa inyo ay kung saan nyo po makikita lahat ng mga nagpalipad po sa inyo. Super chats and super stickers. Bago ko umpisahan, shoutout ko muna ang aking mga member dyan. Team Stinky, lahat ng mga Team Stinky dyan. Hindi ko na kayo isa-isahin. At please subscribe and like and smash the bell button para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga tutorial. And mag-suggest po kayo sa akin ng aking i-tutorial sa inyo. Lang po kayo. So, ayan, punta na po tayo sa ating Google Chrome. Google Chrome po ang gamit ko. Ayaw ko pong gamitin si Safari kasi medyo magkaiba sila ni Chrome. So, si YouTube kasi ay naka-connect kay Google. So, Google tayo. Yan. Gamitin ko. Patingnan niyo si Chacha. Ang sexy. Patalastas si Chacha. So, ngayon, pupunta tayo sa YouTube Studio. Very simple lang po. Simple lang po ito. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo kung saan sila na-i-store mula umpisa hanggang ngayon. Makikita nyo po lahat ng nagpalipad sa inyo. So, punta kayo sa monetization. Punta kayo sa supers, which is over here. Super chats, super stickers. Di po ba? Tapos CO. All super chat and super sticker activities since live chat replay launched on February 28, 2018. Revenue may vary due to Apple service fee, sales tax, or other charges. So, ito po sila. So, ang pinakamarami dito ay si mahal ko, si Majo Happy Home. Si Maring Vilma rin, saka si Madam Annabelle. Si Sir Quiz Hunters, nagpalipad din from India. Si Madam Annabelle, si Jane, si Jube, si Madam Annabelle, si YD Farm, nagpalipad ng $13 noon, si Siswaray, si Grace, si Baby Ailey, si Madam Sophie, si Madam Maring Vilma, si Mama Mariora, si Jung, si Madam Margie. Si Madam Margie, na-accident daw niya nailagay yun. Si Bike Venture, si Chacha, si Jeans Expand, yun. Makikita nyo lahat dito mula umpisa. Lahat ng nagpalipad sa inyo, dito nyo po sila makikita. So, yan guys. Yan, ito muna ang aking i-tutorial ngayon at hanggang sa susunod na aking tutorial. So, i-shoutout ko lang ang aking team chismosa dyan, ang aking tatlong chismosa na kaibigan. Yan. Hindi ko na pangalanan, alam niyo na kung sino sila, hopefully. Ang aking mga team chismosa dyan. So, ayan guys, thank you for watching with me today and hope I help you a little bit. And I know this is not the important part of my tutorial, but I still make it for you guys and hopefully you like it. So yan, bye muna tayo ngayon and hopefully to see you on my other tutorial, my next tutorial. So bye guys, love you all.